Morning, everyone! Work mode ang nawalan nyo. Maingay ang akin. Ngayon mga kayo. LS na natin itong dalawa. Hi, Chema! Work mode. Muna ako para sa pag-in, ha? Para di pa ako pwede. Baka mamaya gabi pa ako pwede. Ang lining ng gown, yung look ko, parang plastic na talaga siya. Lining ng gown. Para pagsuot gano'n. Gano'n. Ang bata ito. May sariling buhay yan. Ika lang, ha? Wala pa kaming ulam, pero nandito Hi, ako. Ate Lizzie. Kumusta ka? Inuna ko kasi mag-work mode. Silent ako kanina. Oh, pa-watch naman ng silent ko dyan. Magandang tanghali sa ating host sa kasano, sa kanyang co-host na maganda. Ikaw maganda. Wala akong kilay look. Work mode ako. Talang hanapin ko si Chi. Talang. Sana pa. Ano yan, Ate Lizzie, yung tinatahi mo? Ano, gano'n. Sa bata ito. Ang haba yata ito. Kadadala sa akin ni Peter. Ay, tingnan mo. Ganito na uso ngayon sa gown, oh. Ang kakapal ng lining. Ano yan? Para, Silk yung Ate Lizzie? Silk? ha? Silk yung tela? Parang. May lining, may ano pa to yun, eh, pang ibabaw pa to na lace. Gagawin ko pa. Shearing. Ito lang tawag sa tela na to, oh. Yung something to know. Ito shearing pa sa ibabaw. Ano yan? Ano, parang gown siya? Down next ko pag-help pa rin yan. Ayun. Ikaw muna yung bahala dyan, Ate Lizzie. Mag-prepare lang ako. Alright. Sabi mo muna yung mga ano natin dyan sa baba. Ako lang. My gosh, inuuna talaga. Para makapag-uusap ako itong isa yan. Ay, akala ko nagtag ako. Mahaba na buhok si Gemma. Wala bigla. Mano ka naman. Madam Gemma. Bakit? Ang bossing ko. Pagtsagaan niyo yung ingay ng makina ko, ha? Sana mag-muna ako. Low. Diba? Mamaya na. Ang kapatid mo, hindi narinig. Yung month kong wings na kalamad pa. Saglit lang naman akong nawala sa GC. Mga ilang days lang. Ano pinagkakabisihan? Edge mo muna ako. Sa Apple. Ano, Ate Lizzie? Mag-edging ako sa time. Ano pinagkakabalahan? Ate Lizzie may ka-challenge kasi ako. Nasa work ka ngayon?
May ka-challenge ako ng weight loss. Saka nawala na. Dalawa yung makina ko. Nawala na yung mga taba ko. Nawala rin yung ka-weight loss ko eh. Bakit? Anong ginawa mo? Ay, Yung wala. bakit di naman masyadong mataba? Ako, pumayat ako talaga nung nagkasakit ako. Pero nung nagtimbang ako, 2 pounds lang. Nakang 7. Okay lang naman. Okay naman sa ngayon yung katawan ko at least eh. Okay lang. Oo. Pangit din naman yung payat kasi nakakatanda ang tsura pag payat. Diba? Teka nga, hindi ko pa maalam kung isa ko. Hindi ko ma-open yung... Pero mahirap magpapayat ng tilisi eh. Kung siya ako yun, papayat ka. Si Kuya Sandy ba? This life kasi. Tinatanong ko si Kuya Sandy kung pwede na ba ako ibaba. Pwede na ba ako ilap? Yung teaching sa GC waka si Kuya Sandy. Yata si Kuya Sandy. Kasi parang nadadagdagan pa yung 100 ko eh. Sabi ko baka hindi pa ako pwede. Kumusta naman kayo? Kumusta naman kayo sa GC? Ayos na. Bakit ka ba nagsisi? Eh, si Miami kanina, kami dalawa lang yung titingnan ko. 30 minutes lang po. Hanap ng cellphone. Nawawala. May tao na ba sa baba? Hello, everyone. Working. Naman sa YouTube ko na, panainis ako. Ayoko nito. Ayan. Pero na mga kapatid, alis ka na. Hanggang may pabisi ang lahat. Type palista po. Type palista sa mga gustong sumali. Yung YouTube ko na to, hindi na ba yung YouTube ko? Yung YouTube ko kasi yung Ayun pala, pwede sila mag- Nalola niya. Teka lang, nawala na naman. Ayun. Bakit no longer available? Parang nawala. Alright, ito na ako. Okay.
Proud. Ang gulo ng aking ano eh. Bakit this video is gonna monitor usapan? Hello everyone. Paano si Jen? Siya ni Goligor. Hindi ko makita. Bumaba na yung host natin, Ate Lizzie. Ha? Bumaba na yung host natin. Kaya nga ba? Parang nakalimutan. Miga lang shoutout po, Mimi. Monitor nga usapan kasi kung cellphone ko isang baga. Hello everyone. Work mode in the way. Kita ang link na yun. Balik-balik na lang kami. Work mode ang lola. Paganda muna ako saglit. Mahaba na ang hair. Mas feminine ka sa ano, huwag ka na magpagano na buhok. Mga kang tomboy. Ano yun, Ate Lizzie? Undercut? May ba? Undercut. Hindi ako nag-agandahan ko yun. Sa feminine. Mas maganda pag feminine look. Oy, huwag niyo muna kayo baba kasi hindi pa nagre-reply si Kuya Sandy kung okay ba akong ilapag. Parang nadadagdagan pa. Pero siguro pwede na panoorin nyo lang yung aking video. Wala lang ito. Pero selfie na ako. Hindi pa yung lamok, nakakagat kayo yun eh. Nainggit si Chita. Sana daw all pinakagat ng lamok. Kami lamok dito, Jin. Ha? Dapat magpapiyama ka, Ate Lizzie, kasi maraming lamok. Galit na galit nga ako sa lamok eh. Ang dami ko nabili ng pang ano sa lamok. Bakit hindi ko ma-open ang comment section eh? Bakit ba? Oo ba? Kasi ayaw mag-open eh. YouTube ko kasi bumubuka. Akin. Kung sa YouTube ko na to, ayaw niya sa YouTube ko. Pero dapat i-delete ko yung YouTube ko na to. Bakit ako may YouTube ko dito sa akin? Ano, yung itong YouTube ko na to. Wala naman ako YouTube ko na pala. Wala naman ako sa apps ko na delete. Kasi tatanggalin. Anong picture na ba ngayon? Ha? 27 yata ngayon. 7. Kumusta po kayong lahat? Mag-aala doon. Kasi naman itong imported na Jerry Gallagher ang lumalabas pag inuno. Tuloy ako makakomment. Open yung isa pero wala akong comment. Hindi niya mag sa YouTube. Ang bago sila akong media.
Bago ko. Ay, palista po. Oo nga, nasa na kaya sila Ate Lizzy? Wala bang nag-attend? Ewan ko, hindi ko pa nakikita yung comment eh. Ganyan-ganyan din ako kanina. Nagdala ko ng dahil basta mag 1 hour video. Ayun o, may feedback agad o. Yung kay Jill. Hindi. Ayun o, may feedback o. Ayun o. Okay. Feedback ko na. God, thanks for your feedback. Naka-open na rin ako. Okay. Eme lang, tsaka si Jin yung nasa baba pala. Malapit na ako magluto. Patakin ko yung camera ko sa kabila. Full kasi ka, iba yan, Friday pa lang. Oo, Friday na ngayon, Ate Lizzy. Masyadong busy yun. Ang gulo ng bahay. Yung mga bag. Bilis lang ng araw. Kaya nga. Siguro yung mga bags na gawa ko. Mga bags ko, gawa ko. Miga love shoutout po kay si Sunny. Kunyari live selling. Mine lace patch. Pwede rin. Ano ba yung binibinta mo dyan? Mine belt. Ano siya eh? Tawag ito. Wala akong hilo kasi. Ito, para Dining siya. Ate Lizzy. Lahat ito ng water. Payong. Ayan. Enough lang yung 1 liter mahigit dito. Parang old jeans siya. Old jeans siya talaga na ini-recycle. Minsan nga gusto kong gumawa ng video nito yung mga tutorial. And this one, pocket style naman na bag. From pinagputulan ng maong ito. Diba? DIY. DIY. From pinagputulan ng lagay-lagay na ako ng mga Cute, ganyan. Ate Lizzy. Ang cute. Carry niya ang payong, tubig. Alam mo naman, kailangan lagi may tubig at payong pag-aalis, wallet, cellphone, all this maong. Ito, pinagputulan ng pantol natin ng mo, no? Stickers pa yun, layhayan ng pantol. Ito, yung Ikaw aking lang lumang yung pantol. gumawa niya, Ate Lizzy. Oo. Ito naman yung bag ko na matagal na rin ito maong. Ako, humingila ako ng patch sa sister ko. Diba, parang medyo feminine. My patch. My bucket. My jeans. Kaya gustong gusto ko talaga magkaroon ng sariling makina, Ate Lizzy. Bumili ka. Hindi ka Gusto matuto ko pag rin wala. dressmaking. Maganda naman ang trabaho mo, ano ka ba? Kahit di ka manahi. Ano, soldier na, wala ka kami tulak. Hindi, for for pang sarili lang. Diba, may mga gusto kang designs. Ay, Annalie, ang original host ay maglalapag daw. Kaya bumaba, pero ay, tingin ko, nag-iihaw yun eh. O nagtitiligo. MLS, Kit TV.
Hello, good morning. Tanghali ka pa. Tanghali. Trip. Magpapalista ka po. Show na namin to ni ni Gemma. Yung baka nagdi-deliver ng manok or nag-iihaw. Pero kailangan ko magtutok. Ng barbecue, nagtutuhog yun. Pero mga aking cellphone, ilan nababata rin ito. Yung pala mga cellphone ko ay naka-dextro. Ayan, pagpipili muna ako ng ulam. Dalhin ko muna itong aking, pati yung aking phone stand. Wala pa kaming ulam, anong petsa na. O, diba? Dala-dala ko talaga kayo. Sige, saan ko siya pwedeng ilapag? Wala akong copy. Ano kasi Kuya Sandy, hindi ko alam kung hindi ginagawa. Yan, pa kung pwede kong... Wala, sana all quarantine. Bakit ang daming quarantine natin, Lizzie? May pa-rewards. Yung sa akin, pinanalunan ko. Tapos, yung iba, additional rewards. Ano ba yun? Ang hirap pa dyan. Wala lang ako saglit. Isa lang, phone stand. Hindi ko malaman kung bakit. Okay, nako, ayaw. Kaya camera ko. Kakandal ko. Ay, nako. Naka-quarantine food trip, oh. Kaya quarantine na nga yung pangalan natin. Quarantine. Hindi na quarantine. Hindi na team biyahero. Team quarantine na ba? Team Kahapon quarantine na ba yung natin? Oo, team quarantine na. Kahapon quarantine na. Ayan, ang init. Yan, kasi na. So, piparito ako ng chicken. Wala akong kulang sa mga side. Tinulak ko yung mode. Makamagos yung mga bukos. Mga puyat-puyat. Hindi ba si Sandy sa baba? Sino, Ate Lizzie? Sandy, nasa baba ba? Wala eh. Tinatanong kasi kung pwede na akong i-drop. Bakit hindi rin ba si Kuya Sandy ngayon? Quarantine din nga tayo eh. Bakit ang mga kanbuan? Mag-ano muna ako, prepare muna ako ng TV. Ito ba? Kanina ko pa kasi binabad. Kain muna. Ay, palisip lang po. Jam Tabay. Ano po yung main channel niyo po? Kanina umaga ko na busy, grabe. Alba. Paano hindi ako nagpalit ng gamit? Yung sinunod ko hindi sa right ko, kahit lang pinali lang. Same color pa rin. Saan muna tayo? Hindi ko pakala natin. Tayo, okay lang lang. Yung part lang na to. Ayaw niya magbukas ng photo. Pero ito okay na. Ano yung ipiprepare mo, Ate Lizzie? Breakfast nyo or lunch? Ay, lunch na pala.
Kaya nga, wala kami. Kasi naman piprito mo ng maaga. Kasi kulubot na. Ang dating na nila. Eto, babad na siya. Tapos ko na sa water. Wala mga tilisi. Yan wins. Eto, babad pa. Pupuot na ko na lang. Pero kakao ko na siya. Pero maliliit, madaling maluto. Tapos ko muna. Ano to ah? Chicken wings. Ikakatubo na ng chicken wings. Yan po ba yung main channel nyo? Ano, magpapalista ka po ba? Sir Jam Tambay ba yun? Jam Tabay, okay. Papalista ka po ba? Hindi ba yung susunod na kapitbahay? Baka pa-support ka. Ano yung book sila? Malalakas mag-radyo. Melissa. Hanggang mamaya gabi na parang na eh. Magpapalista daw po si kapatid na Annalyn. Tagal ito, nag-iihaw ka. Si Sis Annalyn lang naman ata yung nagpalista eh. Sino pa ba? Sir Jam Tambay, magpapalista ka ba? Ka po ba? Rinig ba yung tutug na kapitbahay, Jeff? Ano yun natin si? Bukas kasi yung radyo na kapitbahay. Narinig ba? Baka ma-CPR. Wala naman. Teka lang. Naiinitan yung aking call center. Mga tanghali ko. Mago na tinutulog tapos nainitan. Iyak na. Hindi ako nangyayari. Ingay. Nainitan yung aking mga puyat boys. May link ka na alin, ha? Level na agad. Ito yung lagyan ng water sa pan namin. Lalagyan ko ng yelo. Para lumamig. Lumamig ang hangin. Ano yan, Ate Lizzie? Yung cooler na pan. Ito, nagpa-press ako ng sabi ko yelo. Tsaka ito yung talaga kasama sa At super init, binubuksan ko to kahit hindi malakas ulit. Kasi parang ka na rin naka-aircon. Matutulog pa kasi mga hali na mag-gising. Umaga na natulog yung panganay ko. Tapos,
Hawakan ko muna. Para ma-presko. Ano po yung main channel yung stalker ni Buna? Ate Lizzy, ano ba? Marami bang naka-quarantine sa team natin? Hindi naman lahat. Alam ko si Kuya Sandy. Si Jay Green hindi. Nag-jojoy si Jay Green. Baka di, nandiyan ba si Jay Green? Busy si Jay Green. Share mo kay Jay Green. Sama ko siya kanina kay Ma'am Beatriz. Nasa na-shared naman yung live sa sa admin GC. Busy lang. Tagal namang makulong nito. 11 o'clock na. Wala pa akong naluluto. Super init na naman. Lalo yan ka lang mo. Dali lang anak. Hindi pa napupuno yung tubig. Kailangan po. Ano bang lulutuin mo, Ate Lizzy? Chicken wings. Chicken wings. Mm. Lagay ko ilalim ng fan para lumamig. May yelo. Okay na? Ay. Para malutong, pinagpinik ang cornstarch. Cornstarch. Tsaka breading. Puntahan po yung login 1 po, puntahan po, pakipuntahan na lang po sa mga sumasali. Bago ba mga ninja? Parang bago naman po. Oo, wait lang. Wait lang, Alali. Chicken na. Parang, gahanap ako na. Yung breading mix ko, di ko nga lang kita ko nailagay. Naubos na yata breading mix. Oh my gosh. Wala pala akong breading. Kala ko may breading mix pa. Ano pala? Kala ko wala niya. Eto, mix lang. Para mas crispy, lagyan ng cornstarch ang breading mix. Para mabilis. One is to one lang ratio dito. Kung gaano karami yung breading, kung gaano karami yung breading, ganon din karami dapat ang cornstarch. Mas lalo mainit pag ang oras magluluto. Grabe. Usually, inuuna ko talaga magluto bago mag-work mode eh. Tapos pag malok, hindi mo mauna. Para maluto natin. Baka magutom kami sa niluluto mo, Ate Lizzy. Oo nga. Parang hindi kakain. Breading Meron mix.
Sumali po. Kamusta? Sumali po si Annalie. Kasi bumababa daw yung kanyang kasi siya nagla-live, nag-quarantine din siya. Sino po? Si Annalie. Pwede na nga daw po siyang ilapag ngayon eh. O di go. Di pa ba nag-reply sa'yo si Kuya Sandy at Lizzie? Hindi nagre-reply. Ay, may message pala ako, Tek. Wala. Bugin lang ang message. Wala. Hindi pa nag-reply. Pero lang pa kasi ako dun sa 100 eh. Sabi mo. Pero may nadagdag pa ka. Tingin ko pwede na ako i-drop. Sige, drop niya na. Maglagas man niya, konti lang siguro. Uy, wag naman. Baka naka-quarantine ka pa eh. Sige, wag na nga lang. Sunod ka. Marami pa. Sayang naman. Malatagas lang eh. Sayang naman, baka may bonus pa. Parang di naman kasi nila in-exactong 100 eh. May allowance sila para sa lagas. Yan kaya? Nga, di ako nakakapag-open ng YouTube ko. Bakit? Sobrang busy ko at Lizzie. Sobrang busy. Bakit naitayin ka ngayon? Di ko talaga na-open kahit once yung channel ko. Ako bira na kumabay sa may... Kaya pag may hindi na updated pag may... Kaya ako marami ko eh. Siguro sa kayo Kaya ko na lang ang photo. May lang. Ano ba yan? Palubat na naman ako. Ako nga nakadextro sa cellphone ko. Lipat-lipat lang ang pwesto na saksakan. Nandun sa kwarto yung charger ko eh. Nandito ako sa ground floor. Dapat meron kang charger sa taas, sa baba. Ganyan. Wala akong tanlad. Mas pampawala na lang sa ang lemongrass. Mabango niya natin, Lizzie. Oo. May tanim ka? Puntahan po yung mga channel na binababa po. Lagi ka pa rin bang si Annalie, lagi ka pa rin bang nagla-live? Ito aking lemongrass. Wala siya. Putol-putulin ko lang. Saka lagyan ko ng bawang. Bago ako mag-fry. Inuulo ko ang lemongrass. Pwede ba yan? Ha? Pwede ba? Oo, mas mabango ang manok. Kahit yung ginagawa ko na may butter ang basta gusto ko kasi minsan pagkain mo naman parang may lansa, di ba? Tapos tanggalin mo na yung Sino po si Paris Real? Miga lang shoutout po sa'yo. Jay Green yan. Siya pala yan. Miga lang shoutout po. Hindi ko shampoo. Yan. Bawang at saka lemongrass. Kita ba? Hindi pala. Si Annalie, baka nagsisend ka pa sa akin ng live mo. Iba na yung account ko. Iba na yung FB account ko. Bakit iba ang FB mo? Ha?
Bakit iba-iba ang FB mo? Kasi Uy, ngayon lang ako nag-change ng FB ko. grabe ang pawis. Sayang nga eh, 10 years yung FB ko. Bakit di mo ma-open? Hindi, talaga nag-decide na ako na i-let go ko na siya. Naku, parang may nililet mo ka doon ha. Hindi, pinatry kong balikan natin easy. Hindi na talaga. Hindi ko na ma-open eh. Hindi ko kasi alam yung password ng mga account ko. Kaya mahirap pag balance ka. Hindi, wala naman akong FB account na iba eh. Hindi ko lang talaga alam. Tinatry kong i-open, hindi na talaga eh. Pero hindi naman ako. Hindi naman. Ayan o, bango na ng tanlag at bawang. Tanlag bawang lang yun. Maliit nga lang yung mga friends list ko ngayon eh. Kaya nga. Karamihan lang yung sa mga sa isang ko. Mga ka-teammate ko sa LGBT group. Bakit? Tibo ka ba? Nag-join ako eh. Ako girl ka, one down. Try natin. Unahin ang pinakamalaking part ng Pare-parehong sizes sabay-sabay. Cooking with Insta. Pag Facebook yan. Kinamay talaga eh. Madumi rin kasi pa. Gutom na ba kayo mga anak? Ay, Alvin, hindi ka pa nag-breakfast ha? Umango na ba yun? Gusto ano ba? Ang pecha na? Yan. Tuwa na ni Marilyn. Pag nagpa-fry, pare-parehong size ng manok, sabay-sabay. Huli-huli ang para sa ating bread. Add tayo. Kahit LGBT siya, mostly mga bisexual lang at saka lesbian lang yung doon. Wala namang mga bakla doon or straight na lalaki at Lizzy. Po? Eh bakit sila nagjo-join ko? Ikaw ba? Straight ka ba? I don't think so. Crisis. Okay, anak ka naman, Jenna. Baby ka ba? Importante ng anak. Di ba? Kasi malungkot pag gano'n. Walang pamilya, walang pumapagsa. Walang mag-look up sa'yo pag wala kang anak. Tanda mo. Siyempre, iba pa rin yung feeling na may anak. Oo. Sinasaway ka. Sinasaway ka sa nagpupula. Ito ka naman. Oo nga. Ako magbe-blender pa pala ako ng mga. Wala kaming gulay. Pag wala kaming gulay, wala may gulay. Parang nakukonsensya ba ako magpakain ng walang kasamang gulay?
Ang feeling ko hindi wala sa nutrition. Ah, boy. Na, ang coffee. Ay, ayaw magluluto ng gatong oras kasi napakainit. Kailangan lang kasi meron ang tahi. May mga deadline kasi yung mga tahi ng bakal. Kaya sabi ko sa'yo, huwag ka na mag-iyak. Huwag ka na pukulog. Init, grabe. Walang ako sa Ah. Jean, huwag mo na ako ilapag ha, para sure. Jean. Huwag mo muna ako ilapag para sure. Oo, kasi sayang din eh. Baka buwan pwede na sa bukas. Baka bukas pwede na. So hot. Ayoko. May bago pa naman ako. Paano kita sa TikTok, Jem? Hmm. Ngayon na. Before, yung sayaw. Ang galing-galing nun. Pumayat na siya sa sayaw. Si Mami Course. Alim mo ka na buso. Kung tumba sa pantaas ng energy niya, ang dami nagpapalipad. Nakikita siya sa TikTok. Nakikita Ano siya sa yun, Ate palipad. Lizzy? Kilala mo ba si Mami Course? Yung sumba ng matanda? At Ilocana yun. Hindi. Ang taas ng energy niya sa TikTok. Ah. Lagi naka-live yun. Ngayon payat na siya. Pumayat na siya kaso sayaw. Yung una kong kita sa kanya, hindi siya ganun kakapayat. Kakapayat na. Ang taas ng energy, ang gilas-gilas pa niyang sumayaw. Parang hindi siya 63 years old. Kaso yung mga attire niya, pang bata talaga yung attire niya, pang baget. Hindi ko kilala Ate Lizzy eh. Sesend ko sa ano mo. Kumikita siya sa live, marami nagpapalipad. Lagi naka-live yun. Kaya mo na nga. Sino na ba yung binababang link? Hello po. Sino ang Ninja? Sinong Inday Ninja po? Alista po.
Papalista lang po kung gusto pong sumali. Saka ano po yung main channel mo po, Inday Ninja. Pag wala pa po kayong team, pwede po kayong mag-join sa team. Di, nilapad mo. Facebook, link. Welcome na welcome po kayo sa Team Biyaherang Ilongga. Ako nga pala 4% na lang Ay, nako. Don't worry. Naka-dextro sa akin cellphone. Kung nalaglag ka, ako na lang. Nandyan ka pa ng Ako na lang. ikaw po yun, Mama Tils. Happy lunchtime po at Mama Tils. Hotel. Sorry, hindi ako minsan nakakapag-reply sa mga messages mo. Super busy talaga this week. Hindi sila, pero nakangang yung cellphone ko sa akin dati. Kaya nahinga ako kapag dikitan ako eh. Pero pag super bigat, hindi ko rin lalaglag yung phone ko. Pag malalaki yung pahit. Ang lapit na siya. Gusto niyo ba yung may butter? Ha? Masarap ba? Yung may butter. Yung may sesame seed. Gusto niyo yun? Namis nila. Masarap ba yung ganun, kasi? Ha? Masarap ba yung may butter? Oh, yung butter, sugar, cooking toyo, maraming garlic. Pagkasama-samahin mo, saka cornstarch. Yung parang bonchon ang lasa niya. Gagawa ko nun. Pwede na pala akong kabila. Patay na pala tong aking kanan. Gusto ng mga anak ko yun. Paano nung ano ba okasyon sa amin? May fried chicken yung yung sister ko. Ako nang naubos yung aking gawa. Kasi nasarap na sila dun sa pang tawag dun. Kaya chef tati ko na napanood ko. Soy garlic. Yun, soy garlic. Nahanap ako ng pagluluto ang sarap ko. Marami ka palang mga ingredients dyan, Ate Lizzie. Oo, kasi nakabundok kami. Alam mo yun, malayo kami sa Ay, hindi ba kayo nasa proper? Nasa malapit kami sa bayan, kaya lang yung place namin mataas. Tapos, walang tricycle, maglalakad ka, sa baba lang may tricycle, may tribal. Pag paakyat, may tricycle kasi sa baba. Pero pag galing ka sa taas, hindi ako dumadaan, dead end pa yung pwesto namin. Sementado yung lugar namin, maganda yung ang problema nga. Walang pila ng tricycle sa taas. Kaya pag ako namalengke, from naka-tricycle na ako paakyat. Lagyan na ako ng water. Saka mas maganda na rin yung may mga stocks, di ba? Oo, hindi ko na mahal kaya na pabasahin mula na magka-COVID na yan. Water, sugar, nakukunti na ata sugar. Maraming sugar yan. Tapos minced garlic. Lalo na sa'yo, Ate Lizzie, mahilig kang magluto. Wala namang ibang gagawa dito. Ako lang. Kunti lang. Tapos kunti-kunti suka. Yung hindi mo lasa yung asin. Hindi ba yan spicy, Ate Lizzie? Hindi. Kunti-kunti paminta lang. Ang dito, ang ingredient nito is yung butter at garlic na pampalasa yung garlic. Nakatry ka na ng chicken biryani, Ate Lizzie? Hindi pa ako nakagawa na. Ito nga, kaya mo ng biryani spicy.
Naku, ano na nga yung wishlist na yung sa Lazada ko. Yung biryani, ano na yun. Hindi naman ako nakakagawa pa. Na, tumingin na nga ako sa online eh. Ang mahal pala. Hindi, may nabibili yung repack lang, parang 100 plus lang. Parang almost 200 na eh. Tapos ano Hindi pa, ko nakabili. delivery fee. Never pa nga ako nakatipid. Bili na. Mga kakat na garlic lalo. So lang. Gusto ko sanang magmukbang ng chicken biryani. Masarap ba yun? Siguro. Hindi pa ako nakatipid. Mas masarap pag fresh bawang ilalagay ko doon. Ano yung garlic powder nilalagay nila. Hindi siya masarap. Dapat ano ba yung ginagamit? Or dapat na gamitin? Kasi yung garlic talaga nagpapalasa dito. Yung garlic. Soy garlic. Matamis with butter. Meron pa. Hindi na ako. May sesame seeds pa ito. May sesame seeds. Dapat pala, nag-try muna ako sa sesame seeds kanina. Ibubudbud mo yung sesame seeds pa kita. Ay, nasa may, ano ko to eh. Nasa short ko to eh. Baka-shoot ko. Ayun. Hindi po talaga kami yung host sa live na to po. Wala pa yung original host. Extra lang po kami. Kasi busy po mag-laptop. Na, Support system lang po kami, support system. Ito yung gano'ng kadami o garlic. Garlic. Mga potato. Sabay-sabay na ginagawa ko dyan. Cornstarch pala ako. May tago ko yung cornstarch. O diba, at least mayroon silang napapanood. lubat na ako. Naku po, mag-isa na lang ako dito. Cooking with Lisa. Live. Kinamay ko na talaga. Kunti naman na. Siyempre, may konting salt. Na-over ko kaya tayong chicken ko. Huwag na-over ko ang chicken nyo para hindi tumiga. Nawawala ang juiciness ng chicken. Naku, napalit na si Gemma. Nawala ang juiciness ng chicken. Wala tuloy akong kausap. Bale, sanay naman ako dumaldal mag-isa. Oh my gosh, ang pawis ko. Ano, Apekin Boho? Ano yun? Cheche mo na. Lagyan ko pala ng salt. Natin konting salt. Ayan. Pinagpapahuli ko yung butter paggawa ng salt. So, medyo na. Sabagay, ganda na pala isabay. Mga butter or margarine, butter cup, butter compound lang ilalagay mo. Butter cup ito, tingnan mo mga kutsura. Mga 2 cube lang, carry na. For the sauce. Teka mga, yung chicken. Yung chicken ko kung luto na. Tinutusok-tusok talaga si chicken. Para malaman kung may dugo pa. Okay na. Okay na. Carry na. Ito yung pinakamalaking part ng chicken inuna kong prito. Next, yung dulo-dulo part ng wings. Kailangan pag nag-fry, sabay-sabay ang magkakasay. Para pag naluto, sabay-sabay din. At ilalagay nyo sa onion. Kasunod, magla-live ako. Si Jin Tagalapag ko cooking show. Okay lang ba yun, Jin? Ito, ang wings. The dulo-dulo parts. Huli ko yung pinag-fry. Kasi mas madali na siyang maluto. Hanggang gabi na namin to. 3 lang kami. Si Habi ay stay in.
Isa lang ulit. Naku, may naiwanang malaking part. Huwag yung itatapon yung ganito nyo, pinag-marinate nyo. Pwede rin siyang gawing gravy. Add lang kayo ng butter, paminta, konting toyo. Kasi ano na siya malapot na yan. Saka tubig. Stir lang. Gravy na, kaya dalawang sauce. Kung ako nag-chicken, dalawa ang sauce. Ang messy-messy na dito. Now, let's go to our ude. So, pag-wash na ako ng hand. Dalawang cube ng butter. Ito yung mixture. Kita ba? Cornstarch, sugar, toyo, konting-konting suka. Yung hindi maangasin dapat. Tsaka butter at maraming garlic. Salang ko nito. Welcome to my cooking show on Jenny Galgar's channel. Ready na ba? It's time for the sauce. I'm cooking soy garlic chicken wings. Pero dalawa ang aking sauce. Parang sarap na mag-business ng chicken. Yung friend ko may business sa chicken, invited niya ako sa 31. I don't know kung makaka-attend ako. Baka mag-vlog din ako doon. Sabi ang aking pangit. Haluin nyo lang. Para hindi hanggang sa lumapot. Hindi kita Malayo yung camera. Soy garlic. Tapos ito, magpa-fry kayo ng ng pan-toast lang ng sesame seeds. Tatapin lang siya at talagay ng sauce sa chicken. Hindi ko agad inalagay kasi yung pagkakain na lang saka ilalagay yung sauce. Kasi nawawala ang crispiness ng chicken. Kung nainitan na yung akin po. Nainitan na. My gosh, init. Pag magpa-fry kayo, kailangan make sure na ang oil nyo ay hot. Kasi, pag hindi enough yung init niya, tendency, pag hinangin yung chicken, aside from hindi siya malutong, ano na siya, yung parang yung oil nadidikit na dun sa piniprito niyo. Para ayaw nung kumawala. Kumawala is the word. Oh my gosh, susunod ng aking soy garlic. Nandun ako pang water, lumapot na sabi. Napabayaan. Daldal ng daldal. Napatay ko sa lima. Ang sabi ko palang ko na to. Ayaw bumukas mag-isip. Tikman natin ang ating. Ang tama yun. Lutuin ko pa yung bawang. Anong tama yun? Inansya ko lang yan. Ang pawis ko. Nasa kayo dyan sa baba. Hello, Madam Bulagang. Welcome to my cooking show. Done na ang ating soy garlic sauce para sa ating fried chicken wings.
Eto ano, ongoing pa yung dulo ng wings sa Philippine ko. Ito yung aking isang sauce. Soy garlic sauce. Nagawa pa ako ng isa. Sabi ko, wag itapon ng inyong mga breading kasi sauce pa rin yan. Ito lang gagawin mo. Ito yung pinagdipan mo ng breading, di ba? Lagyan mo water. Lang. Tapos salin mo siya sa pan. May flavor pa kasi yan. Alam nyo kasi yung breading at saka yung yung gravy, isa lang ang ingredient kasi yun eh. Narinig pa ba? Isa lang ingredient niya. Ang ingredient, same lang. Konting toyo lang. Yan natin, parang natin. Konting toyo lang sa ating yung nag-breadingan na leftover. Hindi ka nabibili naman to, mas lasang ano pa siya. Lasang Jollibee eh. Lasang, tapos, gadgaran ng paminta. A little, ano lang ulit. Margarine. Butter compound na margarine. Ibalik ko sa aking margarine. And don't forget your chicken, baka masunog. While preparing the sauce, hindi tayo, ay sinugit ako. Sa English ko no. Sabi mo sa akin din pag malapit na matakot. Baka dagdal ako ng dagdal dito. Our chicken is almost done. Ito, lalagyan ko din ng butter yung gravy na regular gravy naman. Pareho lang ito halos ng aking konti lang ang butter. Konti lang. Ito, grabe. Ito lang, halo-haloin nyo lang Halo-halo nyo lang sa apoy. Yung pinanggalingan ng ng breading mix. Add nyo lang, ulitin ko. Water, konting toyo at butter and paminta lang. Pero yan. Lasa na siya gravy ng KFC. Sabi na Jollibee yung KFC. Grabe yung pause ko, guys. Kaya ako magluto sana ng gatang oras. Halu-haluin nyo lang hanggang sa lumapot. Malapit na maluto ng chicken. Ito yung chicken ko. Kung maluluto na ba. Ayoko kasi ng chicken na malansa. Yung may nabibili kang chicken, parang ang lansa. Sikreto niyan. Yung iba, luya nilalagay. Ako, ang nilalagay ko, garlic and lemongrass. Very good siya. Wala kang kalansa-lansa. Ako po, yung gravy ko. Lumako. I think I need more toyo. Just to color the gravy. Para magkakulay. Hindi ko pwede na. Awan ko na kung chicken na maluluan na pa.
Chicken is done. Ito na rin ang aking gravy. Parang chicken wings, 2 ways ito. Isang soy garlic, at isang regular gravy lang. Hello, Jean! Tapos na ba? Ito yung aking gravy, oh. Amoy gravy talaga siya ng KFC. Tamang-tama lang. Sana may natutunan kayo sa aking cooking. Nakaluto na ako, ano ba? Kainan na. Grabe, napakainit. Ito na aking mga chicken. Ay, kailangan ko palang sesame seeds. Pag-toast ng sesame seeds. Sabay, ang dami ko ng kawali. Ang daming hugad din. Tamba. Sesame seeds pa pala. Teka lang. Sayang mantika. Isang gamit pa lang. Okay lang mag-reuse ng mantika. Basta hindi yung maitim na maitim. Sali natin. May flavor pa yan. Pwede pa yung pang-isa. Pakita ko sa inyo yung sauce ko. Ang galing ko ang dextrose ng aking cellphone. Ito yung aking sauce. Ito yung soy garlic. The chicken. Ito yung regular na gravy. At ito yung host ko for today. Pawisan na pawisan. Ano, pwede na ba akong bumaba? Jin, baba na ako ha. Hoy. Pero sila sa Hawaii Florista. Sa Hawaii Florista yun. Maraming yan pangasawa. Gusto niya rin yung bumila sa ringin si Bugan. Why ko pa gano'n? Patente mo diya? Ara ko sa ano? Alin ko diya? Jadi dulu lagi ringin. Asa Ang katulad si Rivera naman si mga anak nila at mga kulang mo yung mga si Ruski niya. Lagi ako, naglamok ni Kota. Si Asia Kalisawa din, dami din pera. Lagi din ako.
Medyo busy lang. Si Rizky, pinag-workshop siya, di ba? Siapa niya? Pagka-officer si Rizky, pangalan niya. Hindi ko lang ang asawa, di ba? Ngayon lang, kahit paano, dati, di ba? Ang matsura yung mga kapilo ko, tignan mo lang. Sa nagdinagpo na, nagdinagstart lang naman. Si, di ba, si Mimi, yung asawa. May balay na rin sila din sa likod eh. Pagkagabi nga mo naman. Kasi may tado din, di ba? Hindi naman balay din sa likod. Buhay pa yung liting eh. Pagkagabi nga mo naman. Yun na yung last time na parang may nagla na si Tio. Eh, nagpamasya kami doon, nagdaan kami, papunta kami sila, manong dito sa Portugal Town. Sa yung kapalo niya, may kabaligya sa linong po si Tiyay. Alright. Dito siya ulam. Sabi ko ng Tiyay niya, nagdaan talaga kami doon kasi yung gulo-gulo nga doon sa Blaring, kay Papsi ito, na may Tiyay lang. Eh, ayaw niya ano doon yung sasagingan na doon part na sabi ni Romel, ayaw niya, tapos yung takos ayaw niya, tapos yun yung nanti yung ano talaga sa Pinoy, yung nga ayaw niya maiyan ba, nagkala niya sila. Sige, ano lang Pinoy. Binayaran na lang yung saging. Binayaran. Sabi niya, puro Hindi naman kumando siya tinanong. Hindi naman siya bayaran dyan. Okay Hindi, man lang. hindi man na siya nagkalunta sa saging. Kubo naman lang ang saging na. Ako nagtanong, buhat na yan. Eh, damo kumubunga ang saging niya. Tapos lang. Nanguha kami, binhi sa ila ni, sa may proper. Sino na nagtanong dyan? Ako. Ay, Tapos, dito sa kilid, sa ginasaran ko ng kubo-kubo. Ito dito noon na yung tanong. Tapos, damo binhi, naging kuha namon, di sa ilog, panaylo ko. Sa likod balay naman dyan, sa tubang. May bunga. Tagpo lang ang bunga na, butbol lang na tagpo bunga, tagpo lang, hybrid mga saba. May bunga nga. Tapos, sa lukunan, si Manu, so kailangan tapos si Manu, bayaran niya na. Sabi ni Manu, para hindi ka siya mag-ano. Yun, okay naman siya. Hindi bayaran. Ginambalan ko man na pagdamo ito nga tayo, hindi. Kasi pangatag sa akin. Bata ka lang yan, sige. Diba? Oo nga. Eh, kailangan nila pag ano, di ba? Ano doon. Isayang din ang space. Di ba? Sayang din ang space. Kasi niya, asa kwento mo sa manggaan. Oo. Ano? Ako Ako po yung akigan. Bakuhay mo na may gastuhan siya na nang ditanom na. Set na puno na. Puno. Set! Ginabatayan na pero puno na po. Binoto mo, Set! Daway kita daw. Tingnan mo kung ang ano to, sila ng dito. Natawa ako kay Papsi mo, kay si Manong mo, nagatakos lang yung balay dyan. Kasi may balay pa. Siyempre, ginatakos ni Manong mo. Ang pinsan niya, ang takos ni Manong mo. Amo na tong lagyan sa balay mo dyan. Kasi siyempre, may balay. Kasi ginapalapawan ni Manong mo na. Yung may balay mo, ginapalapawan ni Manong mo pagtakos. Pero alam ni Manong mo yan, hanggang doon lang. Galit na galit sa dyan. Kaya,
Hasta rin yan, labutong mo din ang takos. Siningi. Takos pa ano. Natatawa tuloy ako sa kanya. Gusto baby, bata pa yan. Galit na galit. Ito yung ano mo eh. Grabe ka ng takos nga labot. Rodo ng takos. Nagkabot din ng Ronnie. Eh, si Mano, alam mo naman si Mano. Ayaw, mag-explain niya ng bato-bato yan. Hindi na siya mag-explain ng bato-bato yan. Alam niya yung ginagawa niya mo. Hindi na siya mag-ambal yan. Gay, sa katry, gay. Assist na, gay. Hindi mo kasi, bukas naman kasi. Na hindi mo pag-explain. Pero siyempre, wala na siya nakabalo ng mga ano. Sige, gay. Yung alam niya yan, takot siya dala. Parang dinugtong mo, may pag-iak mga bukal. Ngayon yun, kita, sisi lang ito. Wala na ko ground. Alay, sino, pakakada. Bebe, wala ko siya naman. Gak mau nonton tagaw. Amo gila pa, amo na. Sige. So, nagsisikam pa ako. May sa tangkuan. Kailangan ko na ilaka pa sa uy. Order received. Madami na tayong order. Kanino kanino? Sa payment sa Si Mama Tels may ano, may premier yan. Kapatid. Ba't mo talang langgaw? Ha? Langgaw. Langgawan mo eh. Lagyan mo kape, Sir. Gabi bumulon ba dito? Sa luto yan ako. Sir, lagyan mo kape. Rodrigo na ba? Nagluto sila yung Sarap yun. Wala kang mga... ang mga Tagalog, halos si patis. Hindi yan, patis yan, hindi yan toyo, patis yan. Halos sila yung mga patis. Parang may amoy yan, bagoong. Ganyan yan sila magluto. Nanano mo dyan? Nanano mo yan? Kasi yung mga tita ko na ano, yung asawa ng tita ko na yan na Tagalog. Hindi man. Bili mo. Bili man eh. Ilunod mo, ano, kagalingon mo. Mahal na okay? Hindi ano. Ikaw ship cook Sabi na. mo. Basta hindi na ko na maglupot ko na, okay naman. Basta si Manong mo, hindi na magsagi inubo ha. Ikaw ang nag-inubo si Manong mo ba? Hindi na yung kung gansit ko magubusit na. Grabe, galing pus nga galing kayo pupunta mo sa gabi, nakipot mo ko eh. Tulugan ni gani. Hindi, sunod mo siya no. Si Kalbo. Para blang ganyan, ganyan. Tapos nagpipay mo yung. Hindi mo. Oh, hindi mo raw, ano? Ay, di po. Teka, do swimming pool ang diba? Kita, untang... Do swimming pool, oh. Amo na
naman naluto. Ako naman, no, teka dito, magawa. Kamukha, sabi ko dito, kamukha talaga to ni Sitong anak niya. Ligo na mo diyo. Dami ka din ako minuto. Mag-live na lang. Wala na. Nag-bonus manong may. Tignan natin. Mamaya pag kumain siya, kung hindi siya buhin, tignan natin. Mambal pa dito pong ganit. Ayusin mo lang magluto, Chef. May buhin si manong mo. Dismuso ka rin ako, di sa gamit. Pero pati ano na. Ano na kay mga tukaw na nang mga iba nung kailangan ng tingnan. Dapat Wala na na mo siya. tampo. Wala nang tiid lang sa. Tapos, ang balon niya pa nga, wala ko Oo, kumakampay. wala ako nun yun. Wala man lambas, Ginny. Wala ko nun. Pag pangatig ni Madam na, rin susunod na yun niya. Baka, ito. Tapos sika-tika lang naman ako. Pero wala na mga tao. Tao pati. Ito ko sa puso, BJ. Si Imo. Si Sinogan, Sir. Dibuangan na kadto kasi pagkalin ni ano yung Madam. Ano sabi niya? Bukas Madam niya ba? Ano pa kawit? Ano din Kaya stop. Ang ano mo. Tawag mo ng kids. Ano yun? Wala pa mga bulan. Hindi pa alam ang ugali ko ha. Ano yung titan? Hindi pa alam ang ugali mo, wala ang ugali mo, basket ka. Hindi ko alam ng kahit sino dito. Alam na ng tao ang galing mo. Sabihin mo pang hindi. Hindi siya binabayaran ha. Ang buti kung tinatakbuhan siya kayo po. Hindi na balik kung mawala ka. Napastilan na sila. Sige, sa ako ng buhay. Ano to? Hindi ko kung katulang dito ang babae. Ang asawa yan, na nagadto mo. Oh, ganun ba ang pala? Eh, nag-inbalik yung Hindi ita. ano mo na. Andiyan kasi ng babae. Hindi na yan. Ito mga kalahati. Palagay natin. Palagay natin. Ang gawa na natin. Yung tikman mo raw, ang yung ginagawa ko. Ikaw to tikim ha. Ay, so, sa... Ayaw, okay mo tikim yan. Ayaw yung magtikim, diwag. Kung maligo ka mo, lumpat lang. Eh? Nakapaligo ka rin, hindi pa raw? Mabawi, kaya gapo, nubsan ang pinaksyo mo. O, di nanda na Kaya sa subo bawa ka kasi wala ralatagan. Eh, galing lang mo, si Biboy na walang sabaw yan. Birahi, sabaw, boy. Baka mo sa gasot, anda, sa bago. Bahala ka muna. Gabi. Baka kung makita ka gabla, mawala. Diba, itlog? Kinapa? Ay, itlog pansito. Sa Pinas. Tinag-isa ka sa Binas. Wala lang. Wala na gisa-gisa. Tapos, sa itlog mo. Nao ka, gulik nao. Eh, sakto ginambal pa sito. Yung hindi pa kanon, hindi na magkaon. Hindi mo ko yung sa side up na ano. Oh, Ay, ito ulam niya. itlog at tinapa sa Pinas gani. Hindi na sa nalang yung kaon sa Binas. Pakaon sa. Ano kaon siya? Hindi siya magkaon, tingalo Sa mo siya. kaon na? Ano po si Sito? Akala ko sushi.
social siya, di siya kakaon sa Pinas. Ako, di luging. Butete? Butete? Sige, sige. Salamat kapatid. Burong din kakaon mo? Ang kumayo rin kayo, burong din nakakaon mo. Burol na pa. Ang burol na yung ginakanan ka mga katay. Magburol ba? Nakakaon niya po ng burong. Buro na lupa na. Kainin mo? Bung yun, kay Burol. Buro sa kaon. Bung yun. Guro, bungol guro. Bo, kung jowa na doktoran niya na sa buong cellphone niya. Kung mga ka na, sir? Dala niya si Sir ka, gano'n. Kag sila galing nga yun. Oo, siya kung makabalulang siya. Hindi nakabalulang siya. Kayo, ya ko nung speaker, ya pa, dug may galing ba mo. Silingan, cellphone mo nagko ang wire. Magkita na sa kwarto. So, ano akala mo, cellphone mo, balay? Pamo na tao, pamo na tao, pamo na tao. Pamo na tao. Tistira niya ko nung gawa ko, yun. Oh, kaya ano nga. Amot siya. Kaya may ibig sabihin. Wiper. Kaya na ganun siya, wala. Wiper na yan. Oo, ganun wala ka, wala. Tingala ko ka, may hindi ka pitbit na pala ka. Kasi hindi nga, yun kagtistira. Naging ba? Naging kamusta rin dyan? Ang mga kaya anong gamit, ang mga kasi anong gamit yung agad. Wala na! Ang... Gagi. Pero ginamit mo na pagsugda mo, nanigamit mo? Wala sa ganit lid. Ang... Oh, banyak ko. Ano ba? Gamit lang? May arada na. Pakinggan ko, banyak na eh. Hindi ngayon, ganda na. Ganda na bro. Umayo ka ginibag kayo, dali. Ang speaker, hindi mo ipandar kayo alam mo. Okay, ang ginatilawan niya. Ano, ginakatos kandos sa dayo. Pero ano, nang... Hindi naman kayo, yung cellphone sa... ano, 20 minutos lubat. Battery na yan. Hindi ko taga, kaya ba rin to para isa kong manang, ano, hindi mo lubat. Sige, maraming salamat. Wala mahal na ganyan, no? Ang 16 volt na, ano, 12, ano yun? 12. Butang mo sa bag. Siguro kaya natapos na ba yung pagyapon maluto? Hindi na po ako mix-it sa tapos. Ay, wala, kanda. Kaya rin yun. Kaya nila. Eh, wala pa. May naganit yan. Ito. Lugay ka binuang sila. Sabi nung sa inyo, pag nagluto kayo, yung mga... Pati na ano na yan. Marapos pati ito. May usulan. Saptap ko na nakaragay. Rikulikot. Wala, si Kutsi ang pinapag-finishing. Isang galilim na plan, naligon-ligo na lang. Tapos na kapatid. Mabuti, hindi ka suka-suka si... Ano, ay galing na sa laway niya. May suka-suka din na. Nagsuka? Hindi na mauan mo. Hindi ba anong pinakaon niya? Suka, ano? Si Kutsi. Mga para si Kutsi lang. Paano sa may ban? Nagaraw, logo. Bye-bye. Ano mo raw? Ginatritis ba? Maraming salamat sa lahat. Ginatritis yung Bukaw? Oh, di makaon mo sa bukod? Wala kasi nagkaon. Kapon yung kaon niya na. Makakiyang ka naman sa niyo. Hoy mo. Pansito. Bye-bye sa inyong lahat.